Okay, so yun po mga kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome po rito sa channel natin na uh, Joshua Corpus Vlog. Okay, by the way mga kababayan, gusto kong uh, reactionan o pag-usapan natin yung ganap kagabi doon po sa Tagum City, Dabaw uh, del Norte mga kababayan. Ngayon, okay ayoko nang pag-usapan kung ilang libo yung inabot ng crowd mga kababayan. Kasi sabi nila na sa kalahating uh, million daw po yun. Mm. Um. Kaso kung titingnan po natin yung audience, eh naka ano na, naka Indian seat, nakaupo na eh, naka ah, ganun no? Eh. Hindi yung nakatayo lang mga kababayan. Kasi kung nakaupo sila ng ganyan mga kababayan, nakasalampak sa sahig, tapos naka-extend pa yung paa, ganun mga kababayan, eh nagkoconsume po yun na mas malaking espasyo. <laughs> Kaysa yung nakatayo silang lahat na nagsisiksikan, di ba, mga kababayan? Ngayon, gusto kong pag-usapan natin yung uh, statement nito ni dating Pangulong uh, Duterte. okay? Mga kababayan, ang napansin ko po doon, okay, uh, binanggit niya yung about sa chacha. Okay. Ngayon, okay, chacha. Tapos, nakiusap siya kay Pangulo na tapusin mo na lang yung termino mo, yung anim na taon. Uh, oh, nakiusap na. <laughs> umiiba ng tono, mga kababayan. Ano to, bunga bahag yung buntot. So, para ano na lang natin na uh, umiiba yung tono. Ngayon, umabot po yung kanyang uh, speech yun. Cha, cha Tapos yung pakiusap niya kay Pangulo kanyang ganyan para hindi daw matulad sa kanyang tatay na nag like, people power ang tao. Yung EDSA Revolution nga mga kababayan. Ngayon, hinahanap ko po doon yung kanyang statement about sa issue ng West Philippine Sea. 'Di ba, mga kababayan? Kasi yung sa issue ng West Philippine Sea, alam naman po natin na bigla-bigla nga nagpa po 'yan. Nung pag-alis ni Pangulong Bongbong Marcos papunta po ng uh, Washington, mga kababayan, biglang uh, nag-prescon si dating Pangulong uh, Duterte para po sabihin, mga kababayan, yun nga, mm, second year college lang daw si PBBM, kanto ganyan tapos minura niya pa na PI niya, di ba? Ngayon, sabi ni kasi 'di ba may sagot naman si Pangulong Bongbong Marcos doon. Ayaw niyang patulan yung ganung mga rant. Um, tapos yung kanyang uh, sabi cry baby pa daw si PBBM. Mm, um, Pag-usapan natin 'yan sa sa kabilang channel natin, mga kababayan. Ngayon, 'di ba nagsalita kasi yung Chinese embassy, mga kababayan. Uh, na Sinasabi po nila na meron nga daw so-called agreement. Hmm. Ngayon hinahanap ko po yun doon sa maisog na speech ni dating Pangulong Duterte. Wala mga kababayan uh, na kung saan uh, para i-counter e yung sinasabi po ng uh, Chinese Embassy, para i-counter po yung uh, so par Chinese embassy yung dapat lang i-counter eh or yung China mga kababayan yung dapat i-counter ni dating pangulong Duterte para po sabihin na ang China nagsisinungaling at para patunayan na wala talagang so-called agreement okay ngayon so par si pangulong Bongbong Marcos gusto niyang i-reach out ang dating pangulo gusto niyang mag-usap sila kung may dokumento man, kung may records man, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ipadala sa kanya at aaralin niya, pag-aaralan niya at mag-usap sila kung ano yung dapat gawin, mga kababayan. Hmm. Ngayon, hinahanap ko doon eh. Kaso wala. Hmm. Umiba yung timplada ng mensahe ng dating uh, presidente, mga kababayan, ni dating Pangulong Bongbong Marcos. Hinahanap ko eh. Wala talaga eh. Mm. So far, kung uh, doon naman po sa, sabi niya, constitutional change, mga kababayan, o sa ibang mga viewers ko po dyan, sa ibang mga subscribers ko, yung iba na nag-unsubscribe na dahil ako po ay eh, patuloy ang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, gusto ko pong sabihin sa inyo na from the start, ano po ba yung parang battle cry ni dating Pangulong uh, Duterte? O, oh, nung nag-iikot pa si na dating kotabato uh, governor, Manny Pinyol. Di ba sila yung nag-lead po nung ano eh, pag-iikot-ikot nun eh. Mga kababayan, federalism. Uh, federalism po. Yun yung pinakaplano ni dating Pangulong Duterte. Ni Mayor pa, Mayor Duterte. Federalism yung gusto niyang isulong, mga kababayan. Tapos, may time pa nga, naiisip niya yung RevGov, Revolutionary Government, mga kababayan. Kaso, hindi po niya uh, itin, uh, tinutuloy or hindi niya tinuloy, mga kababayan. Ngayon, panakot na naman nila or yung inaano ng iba, sinisigaw na iba, o naku, magmamarsyalo na si Marcos. Ipambihira, e, nagmarsyalo din naman po noon sa Mindanao. May 2017. O sa Marawi tapos nadamay na po buong Mindanao which is gustong gusto namin mga kababayan ako po ay nasa Davao City that time gustong gusto po namin yon hmm. sa akin sa nakikita ko all in all ah, mga kababayan um, umiba yung tono ni dating Pangulong Duterte mga kababayan umiba yung timplada ng kanyang mga sinasabi oh Do, do yun nga, nandun yung sinisita niya Or uh, opus po siya sa so-called na constitutional change Or yung chacha, tsa opus daw po siya mga kababayan Kasi baka daw mag extension Baka daw ano eh uh, Mga kababayan uh, Gayahin ni PBBM Parang ano daw eh, parang tawag nito to Elastico uh, o yung rubber band Na kung saan i iinat, i-extend, di ba? Baka daw i-extend di Pangulo Yung uh, kanyang presidency O kanyang term oh, Kayo na pong bahala Kung pabor ba kayo Na ma-extend si Pangulong Bongbong Marcos Baka, Yun na yung kinakatakutan nila eh <laughs> Diba? Baka daw i-extend di PBBM Yung kanyang presidency hmm. Ngayon ano pang uh, kanila Yun yung ano niya eh Pinaka-concern niya doon Mga kababayan Pero other than that Wala yung ano Hindi na siya nagmura 'di ba? Wala akong narinig na mure eh. kasi pinanood ko po kagabi. Wala akong narinig na mure. Eh. Medyo kumalma eh, mga kababayan. Pero mga kababayan, 'yan po eh, si dating pangulong Duterte. Baka bukas makalawa pag nag-appear uh, na naman 'yan sa media. Eh iba na naman yung statement niyan. <laughs> Tulad po nung unang maisog sa Davao City January 28 sulod sa Cebu. Mga kababayan, sinabi niya na may bangag, na may adik, na presidente. Tapos, nung nagka-press sabi niya, wala, wala akong sinabi. ba? <laughs> diba? Ito mga kababayan, umiba yung timpla niya rito. Ayaw niya pag-usapan yung West Philippines si talaga. Hmm. Yun yung pinaka-overall uh, ano ko. Ayaw niyang uh, yung, kumbaga, yung West Philippines si issue. Na kung saan yung pagkano, weak leader, wala na yun eh. Yung issue na yun eh. Impact 2021. Yung si dating speaker uh, Alvarez, nasa nasabi pa nga na si dating Pangulong Duterte, ano ah, mga kababayan ah, 2021 yun. Nasabi na yun, may issue sa West Philippines eh, baka magkagulo sa West Philippines yun. Sabi pa nga ng dating speaker na si PRRD daw o si dating Pangulong Duterte. Hindi alam ang gagawin. O, may mga videos po niya na ako napanood mga kababayan. Pero ngayon silang, LQ pa sila yata nun eh. <laughs> Or um, sila ng ano eh. Nagkaroon sila ng, kasi di ba diba, mga kababayan. Nung panahon na natanggal sa sa speakership, medyo siguro yung kanilang friendship, alam nyo naman sa politika, wala pong uh, permanente na kaibigan at ka, uh, kaalyado, kaibigan at uh, sabi natin kalaban, mga kababayan. May time ngayon, magkaalyado, magkakampi kayo. Next election, kayo na magkabanggaan, di ba? Pwede po mangyari po yan, mga kababayan. Ngayon, kung titingnan natin, mga kababayan, uh, all in all, ayaw talaga nilang pag ayaw niya ng pag-usapan. Ang nag lang about West Philippines, si parang si Roque lang yata, mga kababayan. Eh. ba? Diba? Doon sa mga nagsalita, eh, si Atty. Glenn Chong, sasampalin, mag-asawang sampal pa yung gusto ibigay kay F. <laughs> pag tinalog na nalaman natin si ay, Sekretary Ganda nito, pambihira. Sasabi ni Sekretary, hindi ka lang na-epesto, gumanyang ka na. <laughs> <laughs> okay po. So yun po mga kababayan, magandang umaga. Maraming salamat. This is Joshua Corpus Vlog and God bless po sa ating lahat.